Magandang araw, ano? So, may panibago na naman tayong tanggap na welding inverter. Pero ito, ang Hitronics yung brand. Model, yan, ARC 250. Shoutout pala kay Mr. Renzel Drula, Arvin Pips. So, nagpapa-shoutout yung dalawa. So, sa lahat po ng nakasubscribe sa Tagong Pics, maraming salamat po sa pagtangkilik ng mga video ko, So, balik tayo dito. So, ang problema pala ng welding na to, bali may power siya, wala siyang output. Kasi dinala to ni customer dito kanina. Hindi ko nakuha yung pangalan ni customer, pero nagpapasalamat tayo kasi sa atin niya dinala yung welding niya, Tayo yung pinagkatiwalaan niya na magre-repair. Marami namang tayong mga kasamahan sa labas na gumagawa din, pero tayo yung pinili. So, laking pasalamat natin. Shoutout sa iyo, sir, na nakalimutan ko lang yung kunin yung pangalan mo. So, paki-comment na lang doon sa baba pagka nakita mo yung video na to. So, test natin to. Yan, naka-diode mode tayo. So, yan, So, wala namang problema. Yung buo naman yung output diode natin. Yan. Wala namang shorted. Yan, Nakatanggal na pala lahat ng mga tornilyo nito. So, buksan na lang natin. Ayan na yung loob ni Hitronics, Ito yung mga welding na maasahan mo talaga, Power, performance, andito na. Pero hindi pa ito yung mas pa dito. Pwede mo lang tong gamitin na welding na to, yung talagang babad. Hindi naman masyadong babad na babad, pero mapagkakatiwalaan mo yung performance, Hindi ka papahiya ng welding na to. So, ayan. Tapos ito yung natin, control board natin na PWM. Bali 12 IGBT, 6-6. Dito rin 6-6 din. So, sa mga ganitong klase ng problema, may power tayo. So, subukan muna natin para makita natin. So, yan, naka-on na yung extension natin. Tapos, on natin yung welding. So, yan, nag-on. Pero napansin nyo, hindi nyo narinig pumitik yung relay. At saka, try tayo dito. Yan, Yan, wala tayong output. Hindi man sira yung output natin, hindi man shorted, pero wala talaga tayong output. Anong ibig sabihin nun? Patayin muna natin yan. Ang ibig sabihin nun, hindi gumagana yung mga IGBT natin. Pagka gumana yan, gagana din yung output natin. Magkakaroon siya ng output. So, yan yung isang palatandaan, Pagka hindi gumana to, so huwag mo nang asahan to kasi walang may lalabas na output voltage to, yung output diode natin, So, ang isang pinaka-common yan, ba't ayaw yan, dito tayo sa PWM, to, control board natin. So,
posible nating tanggalin to. At saka ang isang concern pa natin, ba't ayaw pumitik yung mga relay? So pangkaraniwang pagka nag-on ka ng welding, maya maya pipitik yung relay para magiging normal operation siya, magtatrabaho yung fan. Pero sa pagkakataong to, yung problema ng Hitronics, wala tayong narinig na pumitik yung relay. Ibig sabihin lang nun, may problema yung either power supply natin o bandang secondary natin may problema. Ito lang yung kagandahan ng original, yung hindi kino-convert yung power supply Kasi nga nasi-sense ng feedback, ayaw siyang mag-trigger on, ayaw niyang ipapitik yung relay, ayaw niyang paganahin yung relay kasi nga may nasi-sense na may talagang problema. Pero pagka ganito, pagka yung iba na gumagawa, nagko-convert na ganitong klase, ang iniisip ng iba nun, pagka ganyan, pwede na natin i-convert yan kasi power supply lang problema yan. Ayaw pumitik yung relay, so pilitin natin pumitik yung relay. Mga ganong senaryo, Kasi pagka ganon ang ginawa mo, tinatanggalan mo yung safety features ng unit na to. O sa lahat ng klase ng electronics o welding inverter, tinatanggalan mo ng safety features. Kaya nga, nag-power on yung unit natin, hindi nga lang gumana kasi merong problema. Ano yung problema? So, yun yung hanapin natin. So, may diagram din tayo dito at saka board view. So, mamaya ako na ipapakita, So, unahin muna natin. Saan ba tayo mag-uumpisa? Kasi may power so ibig sabihin may supply dito na pumasok. Wala lang sigurong pumasok dito. Meron naman, kaso nga lang siguro ayaw lang talagang ayaw mag-sense ng signal ni power supply ng tama na papitikin yung relay natin. Saan ba nanggagaling yung signal? Hindi po nanggagaling yung signal dito sa PWM controller board natin. Hindi po siya ang nagko-command. Ang nagko-command, ito yung natin. Ito yung power supply section natin ang nagko-control na ayaw niyang papitikin yung relay kasi nga may mga problema pa na kailangan nating lutasin. So yun muna hanapin natin. So ang unahin ko na lang dito, baka unahin ko na lang munang tanggalin si PWM para makasigurado ako. Kasi pagka nakita ko na okay na yung PWM natin, bababa tayo dito. At saka isang may case pa tayo na dami ko nang napupuntang welding dito sa akin na nagpalit na sila ng mga IGBT, pero nakaraan lang ng ilang araw, linggo, pumutok ulit o nasira ulit. Ganun ulit ang process. Pagka ganun ang problema, talagang may problema yung control board natin, yung PWM natin, at saka itong ito. So N channel yan at saka P channel. So kailangan magkapares yan. Doon naman sa IC type, may makikita kayong dalawang IC type din na ang laman nun, isang N channel at saka P channel. Kasi yung iba nagsasabi, sir, saan yung P channel saka saan yung N channel? Yung isang IC na yon, yung 4688, dalawa po ang laman nun, isang N channel at saka isang P channel. So magkasama na sila doon sa isang IC. So pagka yan, ito pumutok doon sa mga ibang welding so try niyo ulit mag-check ng PWM tsaka itong MOSFET natin na N channel at saka P channel. At saka dito, hindi naman masisira to pagka hindi nagloko yan. At saka yung PWM natin, hindi masisira to. At saka yung IGBT pagka hindi nagloko yung control board natin at saka itong mga MOSFET. So wag na natin patagalin, tanggalin na lang natin to.
So, unahin ko munang tanggalin si PWM ano. Andito na yung board ni Hytronics ano. So, kunin lang natin yung ano, tanggalin muna natin si PWM kasi para ma-check natin. Tapos may nakita tayo dito. Yan o. Nasunog na dito. So, yung piyesa pala na nasunog dyan, ganito rin. Ano, hindi naman masyadong kaproblemahan yun. Ang dahilan yan, ba't nasusunog? Yung minsan, yung ground nyo may supply. O may konting, ano, may konting kuryente. Basta, ganun ano. Tapos ito yung dalawa na nagpo-protect nun. So, bali ito muna testing natin ano. Tabi muna natin to. So, pakita ko pala yung IC na tester natin ano. So, yan yung part number. So, ang supply lang nito is 12 volts lang. So, balik tayo dyan. So, nakalagay ulit tayo. So, i-confirm lang natin dito kung may signal ba talaga tayong makukuha sa ano, PWM. So, tingnan natin yung ano, board, yung oscilloscope. Tapos, tingin pala tayo dito sa ano, yan o. Yan, 12 volts lang yung supply natin. So, balik tayo dito. Yan. On natin. So, ayan. May signal tayo. Okay yung PWM natin. So, ayan ano. So, yung reference niyan, maganda. Kasi yung frequency niya umaabot ng 115.9 kHz. So maganda yung ano nito. Tapos yung supply 13.2 volts. So lipat tayo sa kabila. Tapos testing ulit tayo doon. So ayan. So bali ganun din. Yung reference hindi nagbabago. Yan. So walang problema yung PWM natin. So ang tanong doon, ba't ayaw gumana ng IGBT natin? So yan yung isang alamin natin. Kasi kung okay to, tapos ayaw gumana ng mga ano natin, mga MOSFET natin na IGBT. Papatayin mo natin yung ilaw. Okay yung PWM natin, pero ito
yung 6 magkabilaan ayaw gumana. So yan yung alamin natin. So bali andito tayo sa labas ano. Lilinisin lang natin yung yung output diode natin kasi ang dumi na ng board marami ng build up na mga dumi dito sa loob, napuno na ng dumi. So para tumagal yung natin, gawa natin, hindi natin pababayaan ganito lang to, kailangan nating linisin to. So balik lang ako tapusin ko lang munang linisin to. Balik tayo dito So na-test na natin yung PWM na okay naman siya, wala namang problema. So ngayon kinabit natin ulit tapos yung wire na to tawag na rin ko muna. Diyan nakalagay. So tinanggal muna natin kasi dito tayo magte-test ngayon. So naglagay tayo dito ng oscilloscope. Oscilloscope muna gamitin natin kasi nga kailangan ko munang makasiguro tsaka saka ko na ipapakita doon sa analog yung signal, yung voltage signal natin So for the meantime dito muna tayo, ito muna oscilloscope gamitin ko para makasiguro lang ako na kung may output dito, ang na lang, problema na lang natin, iba tayo gumana ng mga IGBT. So malamang check natin yung pulse distributor transformer natin. Ito, kung okay naman to, ang pinaka option natin, tanggalin natin lahat yung mga IGBT tapos magsuka tayo dito ng mga signal na pagka okay naman dito, ang option na natin yung power supply board na yung titirahin natin So balik tayo dito, yan. So nagset pala ako ng oscilloscope. So ayan yung oscilloscope. Yan, wala pang yan. So ngayon on natin yung oscilloscope. Patayin muna natin yung ilaw. So tingnan natin yung reference voltage So parati kong paalala, wag yung patatagalin masyado kasi nga kahit na ganito yung mga piyesa na sobrang lalaki na, umiinit pa rin yan yung N channel at saka P channel MOSFET natin. So ito na. So ayan, meron naman tayo, maganda naman. So post lang natin maganda naman yung signal natin, yung reference natin 27 volts, 27.6, tsaka frequency 109.6 kHz. So maganda So ngayon na-confirm na natin dyan na okay. So bali tanggalin na lang natin yung mga IGBT para malaman natin yung mga signal dito. Kasi kung na-testing natin nung una, bago datin binuksan to, may power naman, gumagana naman yung display. So ibig sabihin, yung power supply natin, walang problema Yung tinanggal natin to, na-check natin na okay na. So kinabit ulit natin. So nag-check tayo dito, okay din. So yun na lang mga IGBT. So kailangan ko muna tanggalin di ko na ipapakita sa video. Tanggalin ko muna yan lahat. Bali mag-check na tayo ngayon So nandito na yung mga IGBT, nakailira na sa gilid, tinanggal na natin. Ang gagamitin ko muna ngayon dito, di ko muna ipapakita sa inyo titingnan ko lang. Sa ako na ipapakita pagka So on natin, sana may makita ko rito.
Yan, meron. Kabila. Yan, meron. Ay. At hindi sila pantay. Okay. So, dito tayo banda. Tabi natin yan. So, parati kong palala, no? Huwag nyo masyadong patagalin kasi nga nag-aano tayo dito na hindi masira yung N-channel at saka P-channel MOSFET natin. Itong apat. So, tingnan nyo lang muna. Yan, tapos on ko yung welding. Yan, no? Meron. So, doon sa kabila. Yan, meron din. So, napansin nyo, parang ano dito, mababa. Kasi nga, magkaibang supply niyan. So, pag binaliktad ko, halos magiging pantayan. Yan, no? So, aware kayo doon. So, dito, so, wala tayong problema sa signal, ano? Pero hindi ko pa masyadong na-check isa-isa. Check na lang natin pala, no? Para ano na, isahan na. Kasi kung okay dito, di sa power supply na lang tayo mag-concentrate. So yan, okay. Okay din. Okay din. Yan, okay din. Okay din. So, okay. Tapos dito. Yan, okay. Yan, okay. Yan, okay. So, okay lahat, ano? So, buo yung board natin dito. Ang tanong na lang, bakit ayaw gumana ng output? Yun na lang isang tanong doon. Kasi kung okay dito, dapat gumana na yung IGBT natin. Tapos, gumana na rin yung output diode natin. Eh, wala tayong masukat doon sa output. So, pero dito di-disregard na natin to kasi nga buo yung board natin, buo rin yung control board natin at saka PWM. So, di-disregard ko na to. Lilipat ako ngayon sa power supply. Bali, inassemble na natin yung yung top board at saka lahat na. Tapos hindi lang nakakabit yung lahat ng IGBT para wala tayong maging problema kung sakaling gumana yung magkaroon na tayo dito ng supply voltage kasi ito yung pinaka-concern natin, pat wala tayong masukat dito. So mamaya papaliwanag ko yung yung power supply na to pero for the meantime so subukan muna natin kung magkakaroon na ng kasi napansin ko rito ayaw rin pumitik ng mga relay kaya ginawa ko muna yan. Mamaya ako na lang ipapaliwanag kung anong pinalitan ko dyan at saka hindi ganong kaproblemahan yan ang problema talaga nito
nagkakaroon siya ng display, nagkaka-power siya. Sakto yung voltahe na papunta rito sa mga relay. Kaso ayaw pumitik yung relay, ano. Ang pinaka problema nun, kulang nung amperahe nung power supply natin. So mamaya ako na papaliwanag. So testing muna natin to, no. So on na natin. Yan, naka-on na yung extension natin. Tapos on natin dito. Titingnan na natin kung magkakaroon na ba tayo ng supply na. Yan, ano. So dito yan, nakakabit yung monitor natin. So yan. So on natin. So ayan. Hindi pa naka, ano, gumana na rin. Alam, ba't hindi yata na, ano, hindi yata sakto. Yan. So balik natin, ano. Yan, no, gumana na yung ano natin, may supply na tayo. So on natin. So yan, pumitik na yung mga relay. Narinig nyo naman, hanggang supply natin is 272. So bali okay na, no. Patayin natin. Yan, pumitik na. Tapos kasi babaklasin ko ulit to kasi maglalagay na tayo ng IGBT. At saka ito rin, babaklasin ko, ipapaliwanag ko sa iyo kung anong pinalitan natin dito. At saka dito sa taas, bakit yung amperahe niya kulang. So di ko na papakita, no, paano ibaklasin kasi hahaba yung video ulit natin. Balik tayo dito sa power module, ano. Yung power supply, ano, in ng welding machine natin. So ang pinaka problema talaga nito meron naman siyang display. Maandar naman yung display niya, nako-control naman, bumababa. Kaso nga lang wala tayong etong 6 na capacitor, ayaw gumana. So sa Hitronics pala na, no, welding machine, dalawa yung power supply dito. Ito power supply. So yan, nakikita nyo naman 47 UF 400 volts. Tapos dito rin yung malaki 470 400 volts. So ang purpose lang ni Hitronics kaya siya gumawa ng ganito, ano, maganda naman yung ano niya, kaso nga lang medyo complicated kung hindi niyo kabisado, ano. Yung parting power supply dito, yan, mula dyan hanggang dito, hindi nakasali to, dyan, yan lang, tsaka dito, yan, yung portion lang yan, ang pinapagana lang yan yung PWM lang natin, yung power supply at saka yung PWM natin. Yung baba nun, yung mga supply na ng IGBT, ito na yon. So ito yung 6 na supply yon. Kaso nga lang, sa case na to, wala tayong makuhang supply dito. So napansin ko rin nung inon ko yung welding, nung simula pa lang, yung tatlong relay natin ayaw gumana. So naghanap ako ng mga posibleng sira rito, ano. So may nakita naman tayo. So yan, itong resistor na to, itong transistor na to, yung MOSFET, dalawa yan, MOSFET. So pinalitan natin ng bago yan. So ito yung luma. Yan, itong luma. Tsaka yung mga resistor natin. Yan. Yan ang mga... So pinalitan din natin yan. Kaso nga lang, nung pinalitan ko, ayaw pa rin pumitik yung tatlong relay. Kaya nagtaka ako bakit. Ano? Pero yung supply dito, kasi pag gumana to, magkakaroon ng supply galing dun sa power supply natin sa taas. Magbibigay ito ng 24 volts papunta rito. Kaso, saktong 24 volts, ayaw gumana yung tatlong relay. Saktong 24 volts ayaw gumana. Ba't nagtaka ako? Ba't ganun, ano? Ang isang ano doon, dito na lang tayo kasi nakababa na yung ano ko.
So, dito tayo sa computer magbabase, ano. So, ito yung ano ni Hytronics. So, dito, yan. Nakikita nyo naman dito, ano, ito lang yung portion na nagpapagana kay yung sa power supply natin hanggang dito. Ito lang yung pinapagana niya. Mula rito hanggang dyan. Yan lang ang pinapagana ng power supply na to. Tapos yung dito, ang nagsusupply niyan, eto na. Yung ano natin, mga IGBT natin, pati yung distributor transformer natin. So nagtaka ako, pinalitan ko na lang mga piyesa dito. Yan. Pinalitan ko na to, mga resistor, nasira din. Pinalitan din natin. Tapos dito, yan, nasira din to. Ito, saka itong diode, pati dito sa taas. Yan, bago na yan. Yung mga resistor, pati rito. At saka pinalitan din natin yung photocoupler ng dalawa. Yung 817. Karaniwang naman makikita yan kahit nasaan eh. So, kaya pinalitan ko rin to kasi nga nagtaka ako ba't kulang ng power. So, nung pinalitan ko, ganun pa rin, hindi pa rin gumana. Pero may supply tayo dito. Saktong 24 volts. So, kaya bumalik ako dito sa taas. Sa ano natin, yung power transistor natin, power supply transistor. Ito yon. Yan. Tapos nakita ko rito, ito yung isang dahilan. Yung photocoupler na to, medyo may sira na ano kasi nga kulang ng power eh. Gumagana naman kaso nga lang ayaw talagang kulang ng amperahe yung ano, yung binibigay dito sa ano, sa pulse distributor transformer dito na 24 volts. Dalawang supply kasi to eh. Yung 24 volts dito, kulang ng amperahe para paganahin yung ano natin, para papitikin yung tatlong relay kasi tatlong relay yan eh. Karaniwang makikita mo, isang relay lang ginagamit pero dito sa Hytronics, tatlong relay ginamit dito. So medyo may kataasan yung amperahe dito na required ano. Kaya pinalitan natin yon. So awa ng Diyos, nakuha naman. Nagkaroon naman ng ano, nagkaroon na tayo ng output dito. Nagkaroon na tayo ng voltahe rito na 250 o 200 plus mahigit, 250 plus mahigit yung kailangan natin dito. So yan, naikabit na natin. So kailangan na lang natin tong i-testing ano, kung magkakaroon ba tayo ng output. At saka ano na rin, minsan kasi tayo hindi ko rin alam kung napatingnan na ni customer to ano. Kasi nga ano, wala namang ano eh, wala pa namang sign na ginawa eh, walang sign na repair eh. Pero paalala lang ano, minsan kasi nagkakamali tayo habang nililinis natin to, hindi nyo nilalagyan ng tanda yung mga connection natin. Pagbalik hindi na may balik ng tama no. So much better na picturean nyo na lang para may tanda kayo kung saan nakakonect yung mga wire ano. So balik tayo doon, ikabit ko na to sa ano para testing na natin ulit. Testing na natin para makita natin kung may output na ba tayong makuha no. Kasi meron na tayong supply dito eh. May lumabas na ng supply dito papuntang IGBT natin. So kabit ko lang to. Balik tayo dito ano. So nakakabit na lahat yan. Nakakabit na yung mga IGBT natin. Nalagyan na rin ng bagong ano yan, na silicone compound. So ngayon naglagay tayo ng tester. Dito lang natin nilagay ano kasi wala tayong mapaglagyan eh. Tapos nag-iisa lang tayo. Ayos yan. Yung meter natin nakaset ng DC. Yan. Pang monitor lang natin to. Bali saglit lang natin anin to no. Baka
may experience tayong hindi ka nais-nais o di kaya may pumutok ba. So saglit lang, anuhin lang natin, magmonitor lang tayo ng output ano. Pag may nakita tayo, so off natin kaagad yung ano. Kasi ano, masyadong ano yung welding, masyadong malaki. Tsaka masyadong high voltage yung ano niya. So on natin. Extension on. Yan. So ngayon, ito na yung on natin. So tingin tayo dito. So ayan, meron 85. So maganda. Maganda. Kasi 85 volts yung labas. Maganda pang performance ni ano, ni Hytronics. So balik natin. At least naayos na rin to. So yan ano, 85 volts. So yung current na-adjust naman. So ayan, okay na. So kailangan na lang natin tong testing i-welding sa labas ano, para makita natin yung performance. So maayos ba yung gawa natin. Kung hindi, at least hindi na tayo magbabaklas ulit. Ganito na lang. Ako na yung welding natin. So nakaset tayo ng 72 volts. So tingnan natin. Yan, baba pa natin ng 50. O di kaya 40, ganyan. Yung nakaka-welding oh. So benchmark tayo ng yan 100. Try natin. So welding natin to. Bali, balik tayo dito sa loob ano. So nabuo na natin si Hytronics ARC 250. So nakita nyo naman paano nag-welding to. Okay naman yung performance. Tsaka wala naman problema. So sa wakas na solve na rin yung problema nito ano. So kung nagustuhan nyo yung video, like and subscribe na lang ano, at saka paki-comment na rin sa baba kung sa next video natin kung sinong gusto shoutout ano. So sa lahat po ng aking mga subscriber, marami pong salamat. Hanggang sa muli ano.